Matapos ang dalawang magkasunod na talo taong 2023 ay bumawi itong ating bida bago magtapos ang taon. December 28, 2023 ay dumayo sa bansang Thailand sa unang pagkakataon. Itong boksidor na tubong Agusan del Sur na ngayon ay ninirahan na sa Davao. Ang binansagang Cobra na si Genesis Libranza. Kasalukuyang may impresibong kartada na 21 wins, 3 losses, 13 dito via knockout at may edad na 30. Nakalaban niya dito ang pambato ng Thailand na si Adisakit Piam. Mas bata, may edad pa lang ito na 20 pero sa mismong laban ay halos di man lang pinagpawisan si Kabayan. Di umubra ang pagiging bata ng kalaban sa mas veterano nating kababayan. Pinahiya at pinabagsak lang ito ni Genesis Libranza. First round lang, tapos na agad ang bakbakan nila. Ating balikan ang pagbabalik ng binansagang Cobra ng Philippine Boxing na si Genesis Libranza kontra sa mas batang kalaban na pambato ng bansang Thailand. The Philippines Libranza for Adisakit Piam, 115 pounds.